Snow in Infanta. Turn right on Lucero. Oh, alis kayo diyan mga utoy. Ay, kalsada yan. Grabe. Hindi nila alam no, kalsada yung tinatayuan nila. Ganda. Oh, di ba? Turn right. Ganda. Dito na tayo, boom boom. Dito na tayo. Oh, ganda ng mga parol. Dami rin kainan. Ang daming tao sa ating harapan. May game.